Okay, isang mapagpalang araw ang uh, bati ko sa inyo lalo at sa mga FW sa mga panikay ng mundo umaga man, tangali, hapon o gabi dyan ay sana nasa mabuti tayong kalagayan at maraming salamat sa mga nanood na aking uh, mga videos at sa mga hindi nag-skip ng uh, mga ads sapagkat yan ay uh, tinutulong natin sa ating mga beneficiaries ng mga estudyante na uh, nahirapang makapagbayad ng tuition Okay at uh, sana huwag kayo mag-skip ng ads at para uh, makatulong din kayo sa aking YouTube channel at uh, may tulong din naman natin sa iba. Okay, sapagkat uh, okay pa naman ang aking uh, salary dito sa aking uh, pinagtatrabaho dito sa Kuwait. Ako isang, uh, para sa mga dinakalam ako isang firearms instructor, gas smith dito sa Mayadin Shooting Range. At uh, huwag na ninyo ako hanapin sa Pinas. Panoorin na lamang ng aking mga YouTube channel para, ng aking mga videos para lubos pa ninyo ako makilala sa mga baguhan pa. Maraming salamat sa mga bagong uh, nag-subscribe tayo ay nasa malapit na mag-28,000. At uh, 27,600, uh, malapit na uh, 600 plus. Okay, k uh, yung mga tanong ninyo ay lagi kong sinasagot sa aking question and answer sa pag-Friday. At uh, ito ang laging katatanungan katanungan sa akin. Kaso mo hindi ko nalalagay sa title eh. Uh, ang, ang laging tanong sa dito ay, Sir, tanong kung kulang kung bakit hindi lumalabas yung bullet ng baril ko 38 revolver. Ayan. So, 38 revolver. Napakarami ng baril barrel na paltik sa atin sa Pilipinas. Kaya, ang nangyayari, ay ganito. Hindi lumalabas yung bala. Ibig sabihin, pag pumutok, eh nandito lang sa loob ng baril ang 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 uh, bala. Hindi lumalabas kaya napapagkama may anting tuloy yung binaril. Meron nga ako napanood na yung bala eh hindi tumagos. Nandito lang sa mga balat sa ulo. <laughs> okay? So, ano ang dahilan? Ang dahilan po yan ay paltik. <laughs> Pero pero may mas dahilan pa kung bakit nga ganun ang nangyayari. Unang-una, ang isa, eh, yung baril ay hindi ginamitan ng rippling tool. Alam niyo, pagka hindi, hindi maganda ang butas ng hindi pantay ang ang baril, ang butas ng baril ay hindi maganda, yan ang nagiging depresya. Okay. Pagpalagay naman natin na okay naman yung yung baril. Okay, pagpalagay natin, bakit hindi pa rin lumalabas? Baka naman, ah, uh, sabi natin original din yan, kamukha nito. Eh, hindi pa rin lumalabas. Okay, ah, uh, pwede rin uh, yung bulob ng barrel mo ay may mga nakadikit ng lid. Okay, may mga nakadikit ng lid. So, madumi. ah, uh, yung iba binabrush yan ng itong steel brush. So, at may videos ako kung paano tanggalin yung mga, mga lid na nakadikit para minsan kasi hindi na rin kayanin ito eh at ito nakakasira ito ng barrel so may video sa ko niyan sinusungkit ko yan may panukit ako niyan na tanso na na tanso na rad hindi ko na hindi ko na paghandaan pero may video sa niyan si sinusungkit ko yung mga nakadikit na lid so pag pag pag, uh, pag halimbawa na rin na maganda naman yung barrel malinis eh bakit hindi pa rin na lumalabas. Kamukha nitong baril na ito. Ito yung nirepair na. Pero hindi ako nag-repair nito. Kung mapapansin niyo yung mga original na, ba na baril. Lalo kung, ba kung bago. Kung napanood niyo yung Smith Wesson Air Light na in ko nung nakaraan linggo. Anong ah, mga 2 weeks ago siguro. Smith and Wesson Air Light 22 caliber. Pinakita ko dun. Itong, ito, ito, itong pagitan ng baril at saka ba, ito, ito. Itong pagitan nito, yan yung pagitan na 'yan ay hindi mo masisiksikan ng papil. Hindi mo masisiksikan ng papil dahil ang pressure niya buong buo palabas kasi kasi ang putok ng bala nagmumula dito sa bula. Dito 'yan, dito magiignite 'yan, dito sa loob ng bula. Tapos yung tingga niya nakaumang lang dito sa nakaumang lang dito sa ano, nakaumang lang dito sa barrel. So pag putok niyan at sisingaw dito yung pressure ay eh, nasa mahigit na 1000 to 2000 psi ayan. Dito sumisingaw ngayon. Dito sumisingaw yung yung pressure. Kaya makikita ninyo yan, kung putok niyo sa madilim 'yan ay lumalabas ang apoy dito. Ang lakas ng labas ng apoy dito. Dapat ay dito lalabas. Dito lalabas sa sa barrel na ganito. Dito sa loob ng barrel. Eh yun ang nagiging diferensya. Malaki ang gap nito. ah uh, ito ay, itong baril na to ay malaki na rin ang gap nito eh. Ayan o, oh, mapapansin ninyo yung gap Oh. Yan, malaki na rin ang gap nito dahil ito ay, ah uh, kung mapapansin ninyo ha, yun o. Oh. Yung pagitan nito dito, yung pagitan na yan dyan, yan. Yung pagitan na yan dyan, malaki na ang gap nito. Kaya, kasi nga ito, ang ginawa dito nung ano eh di, di, dito nagkalso dito Nap, na, naputol kasi ito papakita ko lang sa inyo naputol kasi ito ginawa niya dinugtong niya dito ngayon pag dugtong niya eh umatras ito umatras na ng kaunti na ganon ang nangyari naman dito kumawang ngayon okay papaliwanan papa, ko sa inyo kumawang dito at ang nangyari ang nangyari ay mahirap namang umikot hindi naman umikot oh hindi hindi umikot dahil nga umatras dito sumikip dahil nga nagkalso dito yung mga paltik yung iba naman eh kinakalsuhan dito pag pag nila dito dela pag ito ng pag nagkamiron ito ng kalso dito, dito sa pagitan na ito, umaatras ito. Kaya sumisikip naman dito. Okay, so ang dahilan ay malaki nga ang pagitan ng barrel. Yung barrel na nakatutok dito, kawang. Okay? Kawang siya. Kumbaga, ito yung barrel, malaki ang kawang niya dyan. Okay? Hindi hindi nakadikit na ganun. Kaya yung pressure, yung gas, yung gas na yung powder na naging gas, eh dito na sumisingaw sa tagiliran. Wala nang pressure papunta tulak patulak sa barrel, papunta na dito ang pressure. Kaya napakadelikado rin nun. Pag yung kamay ninyo ay nasa gilid, eh madadamay ang daliri ninyo. Okay, pag hinawakan ninyo ng <laughs> pag humawa kayo dito at pumutok, madadamay ang inyong kamay. So ayun ang pinakang nun. Ngayon, kung paano naman ninyo gagawin yan, eh, ang ginagawa ko niyan, sa halip na, sa halip na, dito ako magano, magkalso dito, o di, ma, malaki ang gap dito, para umabantian, magbabawas naman kayo nito. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito magbabawas kayo dito, para umabantian, ang mangyayari naman yan, kakalug na gano'n yan, hindi naman yan puputok. So, dito naman kayo magdadagdag. Dito. Dito naman kayo magdadagdag. Kakapos naman ang, ang pairing pin yan, magpapahaba naman kayo ng pairing pin. So, kasi nga, aabanti ito ng kaunti. Aabanti ng kaunti ito. Kasi nga, magbabawas kayo dito para ito ay lumapat sa barrel Ito, itong ano, o kung natatanggal naman yung barrel eh pwede naman yung barrel ang i ninyo kung pwede ninyong i -atras. pero kung hindi na ninyo may atras yung barrel ang karamitan kasi it, ito pwede mong i yung barrel nito kasi natatanggal ito magba ito ma, ma, pag natanggal yung barrel magbabawas ka ng kaunti sa barrel para um, umabanti ito ito i mo to para dumikit sa ano itong itong uh, dulo ng baril na to para dumikit, so yun ang gagawa ng paraan, so basta uh, sinabi ko na kung bakit hindi lumalabas, kasi nga walang pressure papunta sa baril, ang pre ang pressure na sa baril nyan ay dito na lumalabas sa gilid, so natural kung mahina yung tulak at lumabas na dito sa gilid ang mga pressure ang pressure nya ay hindi nalalabas yung bala mo. Mananatili yan dito sa loob ng baril mo. Okay? So, sana nasagot ko na yung tanong na yan. At sana wala na magtanong sa akin yan. Ma, ang hirap kasi ng iba, hindi nag, dito tumitingin ng ano, hindi tumitingin ng mga videos ko. Yung mga tanong, paulit-ulit na tinatanong, pero may videos na ako. Napakarami ko ng videos, baka mga 200 na kung orin lang ninyo lahat at inyong pag-aaralan ay eh baka gasmit na rin kayo. Okay, ito ang inyong pinaparams, uh, instructor na gasmit din naman. At kung kayo may mga katanungan, katanungan pa, follow up question, eh, magtanong kayo para may upload din natin sa ating uh, YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Please subscribe and share at uh, please uh, huwag ka ninyong skip ang inyong ang uh, mga mga ads sapagkat libre naman itong pagtuturo ko. Yun na lamang ang tulong ninyo sa aking YouTube channel at itutulong din naman natin sa ben. Okay, marami salamat sa inyo at God bless us all. Sana may natutunan kayo sa maiksikong video.